Yo, what's up guys? B-Boy LMD here. You guys still watching Respeto, Gulong. Today's episode, we're here at Mookem along Marilaque Highway. Today's Thursday, I'm with Mylabs. And big shout out to Mookem Helmets for our awesome helmet. There you go. And this is Batchuchay, our EASYRIDE-150N. And yun, ano tayong bagong gulong ngayon, harap likod. So we got a 110/70 sa harap, 130/70 naman sa likod. This Beast tire flash. So testing din natin kung ano yung experience natin sa bago nating gulong. So this is not sponsored by Beast tire, but yun, check lang din natin kung ano experience natin, kung makapit ba siya sa dry road and sa wet road. We'll see. Let's go. So today is Thursday and I'm with Mylabs. Naisipan namin mag-ride ngayong umaga. I'm quite sure if this will be our year-end ride. And tingnan natin kung saan tayo abutin. We'll try to get to Infanta, Quezon. Ayun, big shout out to Premium Gears para sa ating riding jersey. So medyo tirik lang yung araw and medyo salubong tayo ng konti. Lakas makabulag ng sinag ng araw. Ingat-ingat sa atin. Keep us safe, oh Lord, as well as the other riders out here. Uy, sarap naman nun. So this is the first time na iaakyat natin ng Marilaque, si Batchuchay, after natin magpalit ng gulong. Sa diretsong daan, wala naman ako masyadong nanonotice na pagbabago. Pero when it comes to cornering, doon ko napapansin na yun, mas umangat ng bahagya lang naman yung ating harapan. Dahil nga yung stock na front tire ng ating EASYRIDE-150N is 130/60/13. And nagpalit tayo ng yun, isang set siya ng pang NMAX na Beast tire flash, which is yung 110/70. So mas tumaas siya ng konti. Mas nag-slim nga lang siya ng bahagya from 130 down to 110. Mas na-appreciate ko siya sa kurbada. Mas smooth mag-cornering ngayon sa bago nating gulong. I got a bad feeling about this. Ayun nga lang, ang bagal ng hatak ng ating motor. So kailangan na natin ng CVT check-up. Yan, I guess may mga paliting parts na ng ating CVT. So yan naman yung pa-prioritize natin sa next maintenance natin ng ating ER. Take it. You know, that's an Italjet dragster. Excuse me. Sabi kahit Thursday, ang dami pa rin mga nag-ride ngayon. Time check, it's already 8 o'clock in the morning. And yan, tumambay lang kami sa Mookem para magkape-kape. Pang tanggal antok na din. Yan, dahil medyo kulang kami sa tulog. And that explains why medyo low energy tayo ngayon. Yan, tamang facing lang muna tayo. Yun grabe, sarap pagmasdan ng mga puno-puno sa bundok. And there you go, we're here at Lihim na Lagusan again. Just look at that, just look at it. This is so majestic. Wala, hindi ko na kailangan magsalita, enjoy nyo na lang. Enjoy na lang yung view. Medyo maambon-ambon pa pala ng konti. There's a flowing water. Ay, may falls na maliit Karon na. Ang galing And there's the overlooking again. So mag-picture, Labs.
Okay. And here comes the fog na may kasamang konting ambon. Grabe, here we go. This is the ride. Grabe. Napasarap. Ano akong masabi. Let's just enjoy the experience. Mahirap makita, kahit sa likod ko hindi ko na rin makita. Grabe yun. So mag-picture dito. Huwag tayo picture, diretso na tayo. This little Baguio Botanical Garden, kilometer 90. Grabe. Kailangan chill ride lang tayo dito. Let's just enjoy the moment. Yung medyo patindi na ng patindi yung fog at saka yung ambon. And eto medyo nasusubukan din yung gulong natin dahil kanina pa tayo bumabiyay sa basang kalsada. Pero syempre since hindi naman to design talaga for wet road and this is not a rain tire, syempre hindi natin to pwedeng sagarin. But so far so good na rin sa basa. Grabe ang kapal ng fog. Yes, alas 9 na eh. Ang magical talaga ng weather dito sa Infanta eh, no? Uulan, aaraw, kahit alanganing oras, mahamog pa rin. Ayos. I guess we're finally here at saan tayo, Labs? Jariel's? Okay, let's try Jariel's this time. Finally here. Alright, dito tayo sa loob ng Jariel's. Big na panibago, diba? Dahil mga magagandang spot, oh. Kakain ka habang dinadapuan ka ng fog. Just look at that. Meron pa dito. Ganda. Wow. Sarap tumitig lang sa bundok, sa kapaligiran. Sobrang kalmado. Okay, medyo maulan ngayon. Ito yung CR. Bago na lang CR ito eh. Para sa women o pang lalaki. Ito na naman, pindutan. Wow. Ganda, may bidet pa. May tabo, may gripo. Meron din silang urinal dito. Diba? Nice one. Siyempre, lagyan na lang kayo dito for water maintenance. Thank you so much, Jariel's. Abi, ang lamig. Parang ganda ng kapaligiran. Nag-try din kami maghanap ng mga lodging, kaso ang mamahal ng mga nakikita namin. Talagang mga hotel type siya eh. So yun, buti naka-idlip kami sa Jariel's. Pero first time lang namin na-experience itong inabot kami ng tanghali tapos ang hamog pa rin talaga. Kita nyo naman, hindi yung makapagsalita. Sobrang ganda ng mga nakikita ko. This is how we end the 2023. Since sa mga makakapanood nitong vlog na to, happy holidays po sa ating lahat. Maraming salamat sa inyong suporta. And sa mga mag-year end ride, ingat po sa inyong lahat. Enjoy your ride. Goodbye, Infanta. Thank you so much. Grabe. Naka-tinted visor pa naman ako. Ang hirap makakita. Ay, puro puti yung paligid. One of the best ride of year 2023. Dito tayo nag picture kanina. Kitang-kita mo dito yung mga fog sa tuktok ng bundok. Alright, so kung naboringan kayo sa vlog natin, pagpasensahan nyo na. Ganito lang yung boses ko ngayon. Medyo wala talaga ang boses, kakaubo. And enjoy nyo na lang yung mga magandang kapaligiran. And balikan lang natin si Beast Tire. So far
wala naman akong reklamo, okay siya. So, yung confidence ko sa biyahe is andun, dahil ramdam ko yung makapit siya, hindi lang sa dry road, pwede sa wet road, pwede na din. Pero syempre wag nating sagarin. Alright, yun, sa mga agulong natin na mag-year end ride din, ingat po kayo, enjoy nyo yung biyahe nyo, spend the most out of your year end ride, and makita-kita tayo sa 2024. Yan. And yun, kung mabot po kayo sa point nito, maraming salamat sa panonood. And sa mga agulong natin na patuloy na sumusuporta sa ating channel, sa Facebook natin, yun, don't forget to like and follow our Facebook page. Just type Respeto Gulong on Facebook. And yun, supportahan din natin ang ating riding jersey. And message nyo lang ako if you guys wanted to order. Big shout out to Premium Gears, Boss Alan. And also sa helmet namin in today's ride, big shout out to Mookem Philippines, Mookem Helmets Caloocan. Spatan nyo rin, Thailand made helmets, high quality and very affordable. I guess that should be it. Babay-bayin na namin to hanggang sa makauwi kami. Thank you so much again for watching. B-Boy here, and you guys watching Respeto Gulong. Always remember to be safe always and enjoy every ride. Bye for now. We'll see you guys on the next one. Let's go.